Naimbag nga bigat tayo gorod aming kakabsat. So naglami so mga kaara ko so nga nasa pala agreeng. Kita niyo jumata na tayo tagmul ko silap. Da nakigkot yarn o pa ko silap anak. Tatagami nasa pala agreeng nga do ti matrabaho. So nga bumangon tayon. So syempre ti ubraon tayo ti binigat. Agkapi tayo mapantayin ti kainitan tapno ano mapudutan tayo. Syempre amo yumutan ti init kat vitamin D. Di man amo dadyo yun. Kumano ka man dita? Pabili-pili big-bigat. So nabunungan tayo garo ti house church sa tasong aramidan tayo niya. So matre obraan tayo tatawan klase. Hala, kay manditan. Pumano mo kayo? So nagiri na mas-ramas tayo tatay. Intod ko rin ti baboy yun niya. Dayta, mo yamutan. Graduar na ko. Dayta, talagaan ko. Darot. So ti mo parang. Ay, total na lang baka noong tanan ni inang kahalaga na dito. So dahito yung mga di mo makaruray nga baboy nag 10-20 nakpay. Nung makaruray dito nga baboy. Gumusab dito manumuton nga pato tinakanan. Nga makaruray. Puro danom jay inuman na niya. Kasi talaga kay kaya tayo tayo. So tipakabsugan na. Nagtip-tipid tayo gamin. Garad itimakan. Charis. Ala, dakay man rin dito. Pumanaw kayo talaga. Katimtong pa na kanyayo Katintay garod man na nagsipok. Ite ka ng tigiti rabbit nga talo garod niya. So, amo yung matanti pa nagsipok at pakas dyan lang amo naala na sugat ta imayo ay ganabon nyo pero katangat kayo. Nya dakay manan. Naintan. Tulad mo palaling ay isang mutya at belas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikina. At ako baliling ay isang dukha. Langit ang tiyabon